Kamusta kayo mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan naman natin ang ating paint bucket. Ang paint bucket ay mahahanap dito sa ating tool menu bar. Ito, paint bucket or sa ating keyboard is B. Okay? B. Yan. Kung nakikita nyo yung icon ay parang yung pail na meron siyang lamang pinta. Okay? So, ang paint bucket na yan ay ginagamit natin sa paglagay ng maps o pagpinta natin sa ating model. So, pwede mo siyang makita dito. Pwede mo rin siyang makita sa ating large toolbar o toolset. At nandito rin siya sa ating default tray. Okay? Punta ka ng materials. So, pili tayo. So, halimbawa, gagamit tayo ng ating bricks. Okay? So, gamitin natin to. So, yan siya. Okay, yan ang ating paint bucket. Okay? Yan. Kung gusto mo naman palitan ulit, punta ka dito. So, gamit naman tayo ng ating roofing. Okay, so, yan. Yan. O kaya, gamit tayo ng iba ulit. Tiles naman. Ito. Yan. Okay, so yan po ang ating paint bucket or ang ating tool na paglagay ng maps o mga material natin sa ating model. Okay, so maraming salamat ulit. At paki-like, subscribe, comment, and share lang po ang ating video kung nagustuhan ninyo. At pa-click na din ang ating notification bell para kayo ay ma-update kung sakaling meron akong bagong video na gagawin o tutorial. Okay? Maraming salamat. At kita-kita tayo sa susunod na tutorial video. God bless you.